si Malang Hilin eh. Okay, kurus sa Isidro. Sa Igagaw. Dito. Dito, bahay. Dito, pinagaling siya. Ano sila trabaho daw? Klaro na eh. Patrabaho ko rito eh. Ay, tulputol ko dito. Oo, kate. Narcotics. Hay, madungod to. Mapagay pagsaka dalis teres. Mapagay pagamanhag panghay-hay sa gawas. Pero okay ra. Kaya rin na pagamat sa Ginoo. Kamala madali ang serbisyo. Ang pagkita ni Jog ang laban kaya rin magunita. Tapos gawas na iyahay. Wala mo kabidugan niya nagkamulok kong panglaba kay ang anak sa ang gagaw lagi sa taas di pa sounds kaybaw na magabid siguro mo og na sounds dito ko kaybaw mo edit di pa nila upaw nga upsat na sounds na isaba maka-video sila ako lahi din yung lula na manggudit na maka-haybaw mo edit dito ko kaybaw edit mo nang ako ka-video ganis kamulo panglaba sa nakap kay mapay pagkundang sa sounds kay mapapay ito ang maling lakaw walang way sounds kaya lakaw na sakto po ko ako magpanghay-hay inita siguro naglangit naglagiti sa kainit ag grabe di na mo puskig ng hinayaya wala pa na igawa sa gaban dara gaban lari di kaya nakatuo naman nalang na ibutang kadto mo to agoan mana nakasuksok ra na wa nay liwala grabe na mainitahan lamang aga lagi na nas ilahom sa kapayas nalisang kong kalito tabi mo kong kasagmuuan ang gibalhin na ready aguban pero aguban to pasilong sa pamalagang hinayhay halabang hipos na arana kay ganyan na nag-umalabing nagmuwan nakatuo naman hapit na maagagamar na may kuwang nag-ubanda puti nag mga sanggalat o sanggatoy das ubos na nagpatugdog dito nga sim basin gusto mo mag dito na sila Hello. Oh. Istorya na mo. Palit naman sa mundito. Oh. Palit naman dito SIM card for the work kayo. Palit naman sa mundito. Setaat daw pulami bulana. Paripos po na natin pulami. Setaat daw pulami bulana. Oh. Hi guys. Hi guys. Namalagyan ng mga bag. Kini bargain. So namin dito promo rin guys. Tag 39 lang siya guys. Yes. 99 for 1 month nga load guys. Saan ka pa? Dito na! Arat na! Nami ka na sa Cornelia guys. Alam mo alam Oh, dito na, magdito na dito. Sa 99. Ano din upload sa vlog? No, upload din sa vlog. Kaya sa project pare sa kami. Ako tayo mga baturo kabaji na mga bahog na. Dito ladies.
Ikaw, ma'am. Kasi gusto kong balik dito kasi, ma'am. Wala Gina, ma'am. Doon ka rin, ha? Gaya mga bre lang kuan. Dito. Dito sa puso. Antay sa'yo, mga papapit. So, sorry, pagitin ba naman? Yan ba? Asa mo sunod? Wala, tagbi na may. Tagbe? Yes po. Ayaw, dali. Ako din sweet. Ayaw din ako, yun. Salamat, Day. Oh, tiga pa. Welcome. Masa pera? Sa Bognong? Sa Bognong, Day? Bognong? Makalingaw si mo. Promote akong SIM ah. Guys, please buy SIM card. Dito SIM card because this SIM card is Ano ba? Wala ba? bago na kayo dito SIM card, guys. Oo, gamay ba doon? Mura lang. Mura lang. Mura lang. So, dito ka na. Dito ka sa puso ko. Dito ka sa SIM card. Cute lagi siya. Dito. Sige, ako. Di ka tama. Sige na. Sige na. Kakata. Ikaw, di ba mo tayo ako? Dito. Taglan din na siya, ma'am. Ang jabal yung sa buwan. Ang inglo na nila. Sakto ba? Tugod. Balik. Take the 109. Pumaligyan na. Balik, take 109. Sir, dito, sir. Charot. Ano na yung 109, huy. Aman. Nalingaw dyan ko nila. 109. Sige naman, di ka pahinga naman. Dito lang. Explain ko pa na mamaligya ka. Parang saan mo pag-purpan. Pangutan ni dito nga mapalay-malinan ta. Yeah, 1, 2, 1, 2, 3, go! Ma'am, pwede naman sa mong dito, ma'am. Pag-target na na siya, ma'am. Diyan ka nakuha ni siya, ma'am. Ano siya, preload, 15 days, o ma-register na siya, ma'am. Wala, viral dun natin. Makalingaw dyan mo. Sige. Mukanta na meron ng video. Ikaw sayang. Ah. Ay, bugpumot. Dapat, oy. Saan bugpumot? Ikaw kumay ka na. Ikaw na po. Ikaw na. Yan na, may anak. Anak, dahil ako may tigsayang. O. Kasi, bapumot. Si dancer, si singer, si kuan, ram. Ikaw, ikaw mag-promote. Ano ba? Dito tayo. Like, yun ka ba? Sabi lang, 99 na mag-load ka kayo kasi ali dito. Alin ko bang sabihin na naman? Assistok mo ba? Anak, yung sustok. Baya, oh. Dito. Dito. Kailan ba? Ano ba? Wala ka. Kaya maabot na sa kuwan. Bye. A few moments later. Ay, nakauli na ko dari bahay ni Erlin sa San Isidro. Alas 4 siguro. Mag-alas 5 na di ay. Hapon naman ko nakauli. Malagi ni kuan. Natay mga apo, pangkasahan. Napit ko pan sa kuan, Kuya, sa Julis. Pan nga piniraman og kalamay. Kalabay po kukuan. Saging ginanggang. Dapin sa asada. Saging ginanggang. Maduga naman ang mga bata. Kung mga manig mo basta mauli ko na ni. Butang suka, may gagaw, natin ko na gasa. Saging ginanggang na. Uga naman na. Noah! Noy! Noah! Saging sinugba. Lanay na.
Kuan. Apa dua kabuk mangga. Ay ang gasa sa mga kidos. Kaging ginanggang mo diha. Kita ngay lamisa kay na mga bata ang lungkab. Salamat gapon ko siyang igagaw nga kada niya malagay gapon siya pas Manila pabawag gapon na lang nga ada akong padutihon. Salamat ko lako niya nga permi ko niya nga padutihon bono sa pasapor siya ng utang niya kaya ako utang niya sa mga gapon kong dunuhan gapon ko niya. Salamat sa ado. Ang tandong ginanggang saging. Hanggang ko magpakpapre puguan. Mangga. Dito po sa Manila bakong nagmangga. Kabrat magmangga dito. Nalin sa katugulina murag kaduha sila ko yung palit. Apa yung lamawon kay ko as mga bata. Ang musta rin ko ninyo. Labi na ni Dick Mendoza. Kamusta? Juna. Mers and family. Kamusta? Dari Ma'am Yuning Ayop. Kamusta ma'am? Salamat sa karuning paglili. Salamat sa pagkaruning nantaw ni mo sa ahang payag. Dahan ka lang salamat. Yan ni Ma'am Chiri Ulrich. Ibaw ko ma'am. Kapit na kamo uli. Ni Ma'am Almalim. Kamusta? Kamusta mong tanan? Sa atong great o congratulations sa mga apo. Sa atong nangutana, itong mga apo ng tulog ka duha ka laki sa kabaji sa katong hindi mangito sila mapil sa video kay di man lagi mga pil. Anak po sang laki na dinis Patrocinio. Sa atong nangutana o sa atong graduation sa grade 6 dito sa Patrocinio Elementary. Motoy bunso na hang pangalan hang apong nga baji. Bunso tong kang upaw si Precious may napamaskiyas Garcia. Ang salamat nitong tanan. Sa katumingan nga ngano kunong ako nagsaliakaw sa mga sa kuan sa mga apo. Natural kaya ang apo anak man sa laki nga bata. Shout out di ko diyan ni Rosemary sa Sawang Curtis. Salamat ka do sa imong mga reply. Anting kanunay Marcelo Castañares. Kamusta sir? Ni Noel Dominguez sa Cebu. Kamusta mong tanan? Ang pagmangga. Luwag ito kong mangga kaya haling ako ang mga po di kami sila mano basta hindi nila sportahan nga na ako sila minsan dahil kamera dito sa Mandajun.
Napag sa inspection nila katong pag moving up. Itong habog na nga po, delivery na ito karong sunod. Puro sila mga with honor. Lang tulos. Lang upat. Di ay. Si Pia with honor po. Sinua. Kaduha. Grade 10. Grade 11 na po sunod. With honor gyapon sila sa Bulhay. Kanihang katong budget grade 6 mo gyapon. Kung ano sila. Nagsunod. Bulhay na silang tanan. Hindi na kabisa-bisaan na rin mga bata kay magod sa mga kahibaw sa sitwasyon sa mga anak mo nang ako na ni permi nagpaano lagi may karong bakasyon nga ang panadoon sa Alicia ilang amahan hapon may kontak nga magpakunit lagi wifi sa Alicia kay araw mangudog. Ay, lisig bagong signal dito sa Alicia. Lani, namutang sila ni kaya na may wifi. Noah! Honoy! Kasaging. Wasinday. Boling na yung mga apo di man pa rin kiya. Kasi kaya good po na mag-video dyan mama, mag-live. Dari yang binaji kay Ilhayman. Pero sugag may panasa sa una. Sa nakasubaybay sa pag-vlog na katong nakakita nga. Pang sugoon, pang guna, magiguna, magpa-video. Karon din na. Salamat. Sa manangutan na, gano'n sa kumulis Alicia. Nagdadlaw muli ako Alicia. Huwag mula ganap na higagaw, kaya naman yung uli. Nung balik na diha o Lunes, nung balik na po o Bernice, kuyaw, Manila, murag pakanatag na niya kay karon kanya atin man dyan kasal. Sila niya uli. Pero nanas nang bahay na siya, pero magtrabaho gyapon. Sa trabaho, gagana niyang laptop. Salamat po dako po nga. Isa sa po nas nangsag nga mahumanag ang kuryente. Kung pag-process ng mga katagan sa fire station o sa likon sa buhay ko. Sila nagpailawon. Karon pasalamat day ko sa para poste kay bawa na magpinsa mo. Makapaposte na ko pohon mag-adlaw. Salamat kaado sa mga malumang kasing-kasing hindi magtanaw. Bitaw sa kuning nagtanaw. Salamat kaayo ha. Para ba yung mga bata ninanggang saging. Ang igso agaw da sa kuan pasensya na igso po kabalik sa Manila. Maninay naghuwat po to ang si kananay sa Cavite. Pero kabalaka maninay basin makasindot ta. Halina day, saging day. Saging.